Bakasyon na naman at para sa mga batang lalaki, panahon na naman ito ng pagpapatuli. Kanina, may 100 ang sumalang sa libreng tuli sa isang paaralan sa Quezon City. Nakatutok si JP Soriano. Ngayong bakasyon raw na ipangako ni Zyrel sa kanyang ina na magpapatuli na siya. Kaya nang malamang may libreng operation tuli sa may Batasan National High School kanina, hindi na ito nagpatumpik-tumpik pa. Tatapakan ko na lang po yung loob ko para di ako umiyak. Matapang naman dumating yung isa itong si Victor. Para po tumangkad din po. Sabunay mabuti at lagyan ng alcohol bago hahawakan at huwag hahawakan parati kasi namamatin. At nang sumalang na, si Victor napakagat na lang sa kanyang tuwalya. At ang sumunod naman sa kanya, Huwag ka tumiyak, wala pa akong ginagawa. napasilip na lang sa bintana ang ilang naghihintay. Kabado man ang iba. Pero pagkatapos, heto't ngiti-ngiti na lang. Para maging tunay daw na lalaki. Umabot sa mahigit 100 batang natuli ngayong araw. Ang pagpapatuli raw hindi lang isang tradisyon. Mahalaga rin daw ito upang maiwasan ang ilang sakit gaya ng phimosis, kung saan naiipit ang ari ng lalaki sa balat na maaaring maging sanhi ng infeksyon. May mga studies na ngayon na may mga hygiene reasons. Yun ang mga benefits na among those na circumcised na natuli, mas less ang incidence ng HIV compared doon sa hindi natuli. Puso ang pagpapatuli tuwing bakasyon dahil 3 hanggang 4 na araw daw bago gumaling ang sugat mula rito. Paalala ng DOH, huwag ipatuli ang inyong mga anak sa tradisyonal na pamamaraan gaya ng dipukpok. Delikado raw ito sa infeksyon. Sa doktor lang daw magpatuli at siguruhin alagaan ito at ilinisin ng tubig at sabon sa mga susunod na araw. Sa pagpapatuli, hindi man siguradong walang aray. Ganap na binata naman kayo pagkatapos. JP Soriano, nakatutok 24 oras.